Mayong gabi sa inyo tanan and good evening and magandang gabi. So, time now is 7:58 in the evening and kakalabas ko lang from work. Bago lang ko naghalin sa work, nag-out, no? And subong, well, makadto kita sa isa na I want to bring you there with me by watching my vlog, no? So, thank you kay nag-watch ka mo. Look at tamaan ka, Howard. Well, it's okay. I look like traveler na kulang sa tulog. Well, see you guys later. Then, I have something for you. So, you should watch na lang. Bye-bye. See you. Sa may terminal mangita kita sang bus bring it on. Sakay na tayo ng kita subong sa terminal na may shop out sila if you want, no? Kung hindi nagutom ka sa highway, so hindi ka din mawadaan sang kalanon. They have something here for you. Okay. So makapili ka gid mayo. And so may mga delicacy man sila like chicharon. Okay. Then they also have sinamak. What they call this? Sukang paumbong. Okay. Now, we're going to buy something para makaon sa dalan. Kahit banana chip.
Hey. This one. Hello. Wow. Wow. They also have mga tusok-tusok, no? They have hot dog, kikiam, squid ball, and this is tofu. Okay. That's all for now. See you again later. So, nagbaka kita sa water. Nabalunon ta. And nandarandandan. Tada! So, now we're going back to the bus. Basi mabilin kita. This is the camera. Ay, sorry. Hello, I'm back. So now guys, tadi subong sa Kabanatuan ano, sa Kabanatuan proper nila. But unfortunately, we have to stop and mag-rent na isang room diri sa ilang proper kay time check here is it's almost 12. It's 11:57 here now. And we have to wait until morning so we can go to the trail talaga, no? Sa trail gid nila nga sa trail gid nga kadtuan ta. Then we have to take 2 hours pakadto dito, which is Minalungaw. We're going to Minalungaw National Park, no? And ma-explore kita dito. So as of now, mapahuway kita danay miskin 3 hours. I nag-check-in ako, no? I have check-in here. At ako lang pong mag-isa dito, huwag kayong mag-alala. Huwag kayong mag-isip na kung ano-ano. Then, for us naman makapahuway kadali, kaya para sa buhat natin nga, lakat. And, para hindi kita malapyo masyado, no? So, kaya halin kita sa work, diretso diri. Then, pahuway 3 ka oras, then lakat naman kita. We're going to wake up at around 3 or 2, na? Para maka-travel naman kita dito sa Minalungaw National Park gid nila nga ginapabugal. So, for now, mapahuway ako. And, well, tapos na ako kaon. Before ko nagaling sa work, nagkaon ako. And in Tagalog, okay, in Tagalog, before ako umalis ng trabaho, kumain na po ako kahit kon. Minalungaw National Park nila na. At doon tayo gagala. So guys, good night and happy morning na rin. Kasi 12 na. Nag-snooze na yung ano ko, alarm clock ko. 12 na. So, kita-kit! Oh, hello, andito na ako ngayon sa Minalungaw National Park. At eto po, kakarating lang namin. Time now is 5:17. And today is Thursday, Huwebes na. So, antay-antay na lang kami maya-maya konti para sa mga mag-a-accommodate din po sa akin. Dahil solo lang po ako at nagpahatid lang ako dito sa kay Kuya. Tatay, ano pong pangalan niyo po? Efren. Good evening po. Ay, good morning na po. Pangalan niyo po? Efren. Bata Reyes. Iana Katahan. Efren Bata Reyes. Come again po, tatay. Ano pong pangalan natin po? Efren. Efren. Siya po yung naghatid sa akin dito. At ngayon nandito na po ako. So, safe naman po ako nakarating. And good job. So, ngayon ay nagkakape na po kami dito sa store ni nanay. Ano po pangalan ng nanay? Betty. Okay, so, thank you po dito sa pagbukas sa amin ng mas maaga. So, nakaugalian na po talaga ni nanay na maaga po siyang gumigising. Kaya, good thing na kapag, nakapagbukas siya, pagdating namin, so, di ako masyadong magiging, hindi ako masyadong mag-worry dito dahil ako lang mag-isa. So, watch out later. Ako ang una rito sa Minalungaw, 1972 pa lang. Dito na ako dinatna ng mana. 13 years old pa lang kasi ako, magala na ako. But in Visayas po, around Visayas ako nag-start ng gala ko. Tapos, ngayon nga, 30 na ako, 30 years old na ako, gurang na. Di naman. So, ayun.
Gala pa rin. Parang first love na rin yung gala eh. Hindi Oo. mo maiwasan. Actually, nanay Ilongga ako. So, mga kaibigan ko is mga Ilongga din, mga Ilonggo. Oo. So, pag nagba-vlog ako, Ilonggo yung ginagamit kong ano. Since nandito ako sa Manila, so magtatagalog ako. And Tapos tinatranslate ko pwede mo into na i-translate 3 dialect kasi yung friends ko na iba is Ilonggo. mga viewers na iba is mga English. I need to translate into English na. Tapos Ilonggo. And I have to, Ilonggo and Tagalog. So, this is multitasking na trabaho. Gawain para maano ko sa kanila, ma-explore din nila kung kahit na nanonood lang sila, nalalaman nila ang nangyayari dito sa ganitong lugar, kung paano, at ano yung lifestyle dito, paano naman yung mga tao dito kung makipaghalubilo sa mga dayo, yung ganon, something kakaiba naman para sa kanila kasi sila hindi nandito, like nasa abroad sila. Parang na-experience lang pumunta dito. Si tatay ay aalis na, tapos na siya sa service niya sa akin. So, ayun, nagbabay na siya. Bye, tatay! Okay, bye. Ano pangalan mo? Joyce po. Ah? Joyce. Joyce. Joyce Kong. Ay, Kong. Sa ano ko yan, sa FB. Hello! Good morning! It's a happy Thursday! And now we're here at General Tinio. So, specifically, we are located here now at Minalungaw National Park. So, we're going to visit their place na. And, trivia. Yung Minalungaw ay galing sa dalawang word, which is Mina, in English is mine. And yung Lungaw is a cave in English. So, pinagdugtong po siya. Then, Minalungaw yung tawag nila. Now, we're going down. Dun sa, hello, good morning! So, ayun na nga. Bababa tayo dito ngayon. Ayun! 30 or 5, something. Kanina. So, natid ako dito ni tatay. Tatay driver. Tatay Efren nga po, yung pangalan. And he's so cool. Sinamahan niya talaga akong bait niya. Ayun. Nakikita ko na. Malapit na. So, nakapagkape na rin kami. Together with nanay Betty. Sa kanyang store. May coffee shop din siya. And now we're here at, you see? You see? That? Ayun. So, ayun na nga. So, mag-explore tayo ng store. And there's a lot of, so guys, pantayan mo yung mga nangyayari pa kung saan ko kayo dadalhin yung mga activities natin mamaya, no? Tatapusin namin yung buong araw ng masaya tayo. So, see ya!
Ricardo. Siya yung president dito daw sa kanilang community. Community po talaga or into resort? Resort, kung ito kasi may samahan dito, ako nga pinaka-presidente. Oo. And, Iningatan ko lang yung baga. okay po. Tinanong niya ako, tinanong niya ako kung nagbablog daw ba ako. So, ito para aware din po ako na about sa surroundings nila is ayaw nila yung maruming mamaya magkalat ako or anything like that po. So, maganda naman dahil nag-a-advise din sila. So, ayun nga. Thank you po, sir. Medyo delikado pa na gumagalaw, kaya inaayos pa. Yung cave daw nila, hindi pa daw pwedeng mapasukan ngayon kasi may mga bato daw po kasing nagbitak po ba, nahulog or something. Inaayos lang na May inaayos sila. kasi mahirap na yung baka maka-aksidente pa. So, pero wala pa pong specific na days or time kung kailan po siya mag-open ulit. Mga itong susunod na buwan na ito. So, by March. Baka sakaling By March is okay na po na pumasok doon sa cave. mga March siguro, maayos na siguro. Baka Okay. makapapasok na. So, baka sa susunod na buwan or by March ay makakabalik tayo. So, ayun nga, makaka-enjoy tayo ng cave nila. Okay, so thank you po! Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. So we're here. Wow. Wow, look at that. Look at that. Now, nakikita na po natin yung araw. Nandiyan na po siya, yung haring araw natin. And ayan. Wow. Ang puti. Yung ganyang rock formation. Diba? Look at that. Sad thing lang is parang medyo kailangan nating i-aware ang mga tao na sa mga ganito kagandang view, mga ganito kagandang mga treasure natin dito sa ating lugar, kailangan sana iniingatan natin, no? So, nakita ko dito may mga vandalism, pero okay lang, maganda naman siya. Maputi. And you know what? I saw something here. This? Ano to? Tadan! Tadan, tadan, tadan! At ayun na, ako, yung temang nag-e-echo yung sinasabi mo,